open your Bible in Proverbs 18, verses 20 to 21. Kawikaan 18, talatang 20 hanggang 21. Ang sabi rito sa Tagalog, Ang tiyan ng tao ay mabubusog ng bunga ng kanyang bibig. Sa bunga ng kanyang mga labi ay masisiyansya. Verse 21 kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. At ang nagsisiibig sa kanya ay magsisikain ng kanyang bunga. So salamat sa Diyos sa kanyang mga salita na aking binasa sa inyo. Maliwanag sa sa akin na ang dila ay may kahangahangang kapangyarihan. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila. Ang dila ay may positive power na buhay, may negative power na kamatayan. Ang dila ay isang maliit na sangkap subalit mayroong malaking epekto sa buhay ng tao may mabuting epekto at may masamang epekto. Depende sa paggamit ng dila. Ang dila ay ginagamit sa pagsasalita. Kaya ang message sa umagang ito ay pinamagatang Don't speak death, but speak life. Huwag kang magsalita ng kamatayan, kundi magsalita ka ng buhay. Sa Deuteronomy 30 verse 19, binabangit dito na may inilagay ang Diyos sa ating harapan. Natayo ay may kalayaan na pumili. At nasa atin ang pamimili kasi ang tao ay hindi nilika ng Diyos na robot. Ang tao ay free moral agent. May kalayaan sa pamili. Kaya narito kayo sa gawain ng Panginoon kasi pinili nyo na dumalo sa gawain. Kaya sabihin nyo sa inyong katabi, congratulations. Praise God. So ang sabi rito sa Deuteronomy 30 verse 19, aking tinatawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa inyo sa araw na ito na aking ilagay sa harap mo ang buhay at ang kamatayan, ang pagpapala at ang sumpa, kaya piliin mo ang buhay upang ikaw ay mabuhay ikaw at ang iyong binhi. So ang inilagay ng Diyos sa ating harapan para piliin natin buhay at kamatayan. Pagpapala at sumpa. Pero ang kalooban ng Diyos, tinuturuan niya tayo na dapat nating piliin ay buhay. Ang pagsasalita ng buhay ay pagpili ng buhay. Ang pagdasalita ng kamatayan ay pagpili ng kamatayan. Ang pagdasalita ng buhay ay pagpili ng pagpapala. Ang pagsalita ng kamatayan ay pagpipili ng sumpa. Kaya ang mga sinasabi natin, sinasalita natin Yaon ang ating pinipili. Buhay o kamatayan. Ang sabi rito ni Jesus na ating Panginoon sa Mateo 12, talatang 33 hanggang 37. O, oh, pabutihin ninyo ang punong kahoy at mabuti ang bunga niya on. O pasamain ninyo ang punong kahoy, at masama ang bunga niyaon. Sapagkat ang punong kahoy ay nakikilala sa pamagitan ng kanyang bunga. So sinang magpapabuti ng punong kahoy? Ang tao. Ang magpapasama ng punong kahoy, ang tao. Nakasalalay ito sa bunga na ang buong ang punong kahoy ay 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 nakikilala sa pamagitan ng bunga. So ang bunga ang nagpapahayag kung anong uri ng punong kahoy. Kung anong klase ng punong kahoy. Kahit nasasabi natin ng isang puno ay mangga kasi ang bunga ay mangga. Nasasabi natin isang punong iyon ay puno ng saging kasi ang bunga ay saging. Sumaliwanag so, na napakalaga ng bunga. Kasi kung ano ang bunga, yun ang puno. So anong ibig sabihin nito? May mabuting puno. At ang bunga ay mabuti. Kaya nga, mabuting puno kasi mayroong mabuting bunga. At ano ang mayroon ng mabuting puno, na may mabuting bunga? Buhay. Ang masamang puno na may masamang bunga at ang masamang bunga ay kamatayan. Praise God. Then dinugtong ni Jesus ang verse 34. Kayong lahi na maulupong, papaano kayo na masasama ay makapagsasalita ng maubuting bagay sapagkat sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang bibig. So anong ibig sabihin nito? Ano ang lumalabas sa bibig? Mga salita. Sa kasaganaan ng puso, nagsasalita ang bibig. So sa pamagitan ng mga salita, malalaman kung ano uri ng puso mayroong isang tao. Mabuting puso o masamang puso. Pag mabuting puso, ang sasabihin ay mabubuting salita o mga salita ng buhay. Pag masamang puso, ang lalabas sa bibig ay mga masasamang salita o kaya mga salita ng kamatayan. Kaya malalaman, makikilalang sino man kung anong uri ng puso mayroon siya. Pakinggan mo ang kanyang sinasabi. Pakinggan mo ang lumalabas sa kanyang bibig. Yan ay nagpapatunay kung anong klase, anong uri ng puso mayroon ang isang tao. Mabuti. Mabuti o masama. Pagka ang sinasalita ay buhay, mayroon siyang mabuting puso. Pagka ang sinasalita ay kamatayan, mayroon siyang masamang puso. Napakaliwanag. Black and white ang paliwanag ni Jesus. Then, 35. Ang mabuting tao sa kanyang mabuting kayamanan ay kumukuha ng mabuting pagay. At ang masamang tao sa kanyang masamang kayamanan ay kumukuha ng masamang bagay. Mabuting tao may mabuting kayamanan at may mabuting bagay. Ang masamang tao ay may masamang kayamanan at may masamang bagay. Ngayon, ang mabuting tao may mabu may mabuting kayamanan. At ang kayamanang ito nasaan? sa puso. Mabuting tao na may mabuting kayamanan kasi meron siyang mabuting puso. At sabi, kumukuha ng mabuting bagay. Ano yung mabuting bagay na binabanggit dito? Kumukuha siya ng mabuting kayamanan sa kanyang mabuting puso ng mabuting bagay, ang mabuting bagay ay mga salita. Ang sabi ni Jesus again, ang lumalabas sa bibig, sa puso, ng gagaling. So, ang mabuting bagay na kinukuha na mayroong mabuting puso, na may mabuting kayamanan, mabuting tao, ay mga salita ng buhay. Yun ang lumalabas sa kanyang bibig. Words of life. Pero ang tao na masama, na may masamang kayamanan, kumukuha ng masamang bagay, ang puso niya ay masama. Kaya may masamang kayamanan. At kumukuha siya ng masamang bagay sa kanyang puso ng mga masasamang salita na walang iba ay words of death. Mga salita ng kamatayan. Then, ang sabi ni Jesus sa verse 36, At sinasabi ko sa inyo, ng bawat salitang walang kabuluhan, sabihin ng mga tao ay pagsusulit nila sa araw ng paghukom. May araw ng paghukom na ang tao ay haharap sa Diyos para hatulan ng Diyos. At ang mga salitang walang kabuluhan, ito ay mga salitang walang katuturan, walang silbi, walang pakinabang, salitang walay, walang saysay, ito ay mga salita ng kamatayan. Kaya sino mang nagsasalita ng walang katuturan, walang kabuluhan, ang sinasabi niya ay kamatayan. Kaya sabi, huhukuman siya pagdating ng araw. Then, 37, ang sabi ni Jesus, Sa sa iyong mga salita, ikay magiging banal. Sino ang banal? Siya na nagsasalita ng mga salita ng buhay. Ang lumalabas sa kanyang bibig ay words of life. At sa iyong mga salita, hahatulan ka. Ano ang mga salita na hatulan? Mga salita ng kamatayan. So, napakaliwanag ang sinasabi ni Jesus na ating Panginoon. Sa Proverbs 6, verse 2. Ikaw ay nasilo ng mga salita na yung bibig. Ikaw ay nasilo nabitag ng mga salita ng iyong bibig. Ikaw ay nahuli ng mga salita ng iyong bibig. Ano yung mga salita na nasilo? Mga salita na nahuli sa iyong bibig. Ito ay mga salita ng kamatayan. ang pagsasalita ng kamatayan ay silo sa bibig. Kaya ang message, don't speak death, but speak life. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita nang purong sakit at karamdaman. Ang lumalabas sa bibig mo, puro na lang sakit, puro na lang karamdaman. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita na puro na lang pagkatalo. Talo ako. Daig ako. Ang pagsasalita ng kamatayan ay puro na lang ang sinasabi, pangihina. Puro kahinaan. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita ng kahirapan. Hirap na hirap ako. Nabubuhay ako sa kahirapan. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita ng kalituhan at kaguluhan. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita ng talikuran. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita na puro na lang reklamo. Reklamo doon, reklamo dito. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita ng di pagpapatawad. Ang pagsasalita ng kamatayan, pagsasalita ng mga negatibong salita. Basta negative words, yan ay mga salita ng kamatayan. So, oh, speak life. Magsalita ka ng buhay. Ang pagsasalita ng buhay ay pagsalita ng kagalingan. Ang pagsasalita ng buhay ay pagsasalita ng pagtatagumpay. Ang pagsasalita ng buhay ay pagsasalita ng pagkapatawad. Ang pagsasalita ng buhay pagsasalita ng kalakasan. Ang pagsasalita ng buhay ay pagsasalita ng pagpapatawad. Ang pagsasalita ng buhay ay pagsasalita ng pagmamahal. At ang pinakamahalaga sa lahat na dapat nating sabihin ay ang salita ng Diyos. Sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at kapangyarihan. Sabi, for the word of God is alive and powerful. Ang salita ng Diyos ay salita ng buhay. Sabi ni Jesus, ang aking mga salita ay pawang espiritu at pawang buhay. Speak life. Speak the word of God. Speak positively. Magpahayag ka ng positibo. Ang pagpapahayag ng positibo ay pagpapahayag ng buhay. Sa Ephesians chapter 4, verses 29 32. Ano mang salitang mahalay? Mahalay na salita. Pag sinabing mahalay na salita, ito ay mga masasamang salita. At ang mga mahalay masasamang salita ay mga salita ng kamatayan. Ano mang salitang mahalay, huwag lumabas sa iyong bibig, kundi ang mabuting ikatitibay. Ang mabuting salita ay salita ng buhay. Upang makinabang ng biyaya ang mga nagsisipakinig. Ngayon, bakit sinabi ito ni Pablo? Ano salitang mahalay, masamang salita. Kasi ang masamang salita, again, ay mga salita ng kamatayan. At ang mga salitang mahalay ng na mga nasalitang kamatayan ay nagpapapigati sa Holy Spirit o pumipigati sa Holy Spirit. Kahit tingnan niyo ang Karugtong verse 30, huwag ninyong pigatiin ang Espiritu Santo ng Diyos na sa kanya kayo tinatakan hanggang sa karawan ng pagkatubos ang Holy Spirit is a person. The third person in the Trinity of the Godhead, pag person, may emotion. May damdamin ng Holy Spirit. Kaya marunong siyang malungkot. Marunong siyang umiyak. Siya'y napipigati. Siya'y napapalungkot. At ang Espiritu ng Diyos ay napapalungkot, napipigati, napapaiyak sa pamagitan ng mga salita ng kamatayan. Kaya don't speak death, but speak life. Then, verse 31, anong sabi? Ang lahat ng kapaitan at kagalitan at pagkakaalit at kadaldalan at paglilibak ay maalis na wa sa inyo. Bakit? Ang kapaitan, kagalitan, pagkakalit, kadaldalan, palilibak, ito'y kamatayan. To ay dead. Sabi, pati na ng lahat masamang akala, ang masamang akala'y kamatayan. Kaya dapat lahat ng ito maalis sa atin. Amen! Kasi ito'y kamatayan ang isang tao na may bitterness ano lumalabas sa kanyang bibig kamatayan ang tao na galit na galit ano lumalabas sa kanyang bibig kamatayan ang tao na may kaalitan ano lumalabas sa kanyang bibig kamatayan ang tao madaldal ano lumalabas sa kanyang bibig kamatayan di ba sabi sa Biblia, sa karamihan ng pagsasalita hindi nagkukulang ang pagkakasala kasi ang taong madaldal hindi pwede na hindi siya magkasala. Kasi ang isang tao na chismosa, chismoso, chismoso ang ah lumalabas sa kanyang bibig ay kamatayan. Kaya ang sabi rito, maalis na wa sa inyo. Lahat ng ito, kasi ito ay kamatayan. Dapat mawala. Ang kapaitan dapat map, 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 mapalitan ng ano? kabaliktan ng kapaitan. Ha? Huh? Ano? Kapaitan. Sweet. <laughs> Di ba? Pait. <laughs> Praise God. Ngayon, verse 32, tingnan niyo kasunod. Magmagandang loob kayo sa isa't isa. Ano ito? Buhay. Mga mahabagin, buhay. Na magpatawaran kayo sa isa't isa, buhay. nagaya naman ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Ang magandang loob, ang lumalabas sa kanyang bibig, ang may magandang loob, ay buhay. Ang taong nagpapatawad ang lumalabas sa kanyang bibig, ay buhay. Again, death and life are in the power of the tongue. Buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Praise God si Moises, na lingkod ng Panginoon, nagsugo siya ng 12 spies para tiktikan ang promised land na Kanaan. Kung ano ang ano ang mayroon doon at kung sino-sino ang nakatera roon. At ang 12 spies ay pumaroon sa Kanaan. At nang sila'y bumalik, ang isang grupo ay nahati sa dalawang grupo. So nagkaroon ng divisyo. Ang isang grupo ay binubuo ng sampo. Ang pangalawang grupo ay binubuo ng dalawa. Subalit so, itong sampung spies, nang bumalik, ano ang lumabas sa kalyang bibig? Ano ang kalilang sinalita? Mga salita ng kamatayan. Anong sabi sa Bible? Sa Numbers 13 verses 27 to 29. At kanilang sinaysay sa kanya at sinabi, kami ay dumating sa lupain niya na pinarunan mo sa amin. Tunay na binubukala ng gatas at pulot at ito ang bunga ni on. Verse 28 to 29. Gayon man. Ayon na. Pasimula na. Gayon man. Ang bayan na tumitira sa lupain niya ay ano? Malakas. At ang bayan na, ay nakukutaan at napakalaki. At saka aming nakita ang anak ni anak doon. Verse 29. Si Amalek ay tumataan sa lupain ng Timugan at ang Hiteyo at ang Jebuseo at ang Humorheyo ay tumataan sa mabundok at ang Kaneneyo ay tumataan sa tabi ng dagat at sa mapangpang ng Hordat sa so verse 31 to 33 ng Numbers ng 13. Ngunit sinasabi o ngunit sinabi ng mga lalaking nagsiakyat na kasama niya, hindi tayo maakyat laban sa bayan sapagkat sila'y malakas kaysa atin. Mga salita ng kamatayan. Then, verse 32 at sila'y nagdala ng masamang balita. Ang masamang balita ay mga salita ng kamatayan. So ang dala nila masamang balita na mga salita ng kamatayan. At sila'y nagdala ng masamang balita tungkol sa lupain kanilang tiniktikan sa mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain naming pinaruunan upang tiktikan ay isang lupain na kinakainan kinakain ang mga tumatahan doon. <laughs> Ibig sabihin, kumakain ng tao. Kumakain ng tao. Isipin niyo yan. Ang lupain namin pinarunan upang tiktikan ay isang lupang kinakainan. Kinakain ang mga tumatahan doon. Kumakain ng tao. Mga kanibal. At ang lahat, at lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong higante, malalaki. Giants. Verse 33. At doon aming nakita ang mga Nephilim, ang mga anak ni anak na mula sa mga Nephilim at kami sa aming sariling paningin, tingnan nyo, ay naging parang mga balang grasshopper, napakaliit lang. Gayon din kami sa kalilang paningin. Isipin mo, sila na nagsasabi na yun ang tingin na mga tao roon sa kanila. Napansin nyo? I believe hindi yun ang tingin sa kanila. Ng mga naroon sa lupain ng kanaan, pero ganon tingin nila ng mga tao roon para sa kanila. Kaya ang mga salitang ito ay nagpapakita lamang nang lumabas sa bibig ay salita ng kamatayan. So, dahilan sa ang pinahayag nila, ang sinabi nila ay salita ng kamatayan, ano ang naging epekto nito? Ano ang naging resulta nito? Numbers 14. Verses 1 to 4 So nang marinig ng bayan ng Diyos ang salita ng kamatayan ang buong bayan ang buong kapisanan ay naglakas ng kalang tinig at humiyaw at ang bayad ay umiyak ng gabi niyo. So napakinggan nilang salita ng kamatayan na nagdulot sa kanila ng takot. Nagdulot sa kanila ng discouragement. At nagdulot sa kanila ng murmurings and complainings. At ang panghuli, rebellion. Dahilan sa salita ng kamatayan. Tingnan niyo ang verse 2. At inupasala ng lahat ng anak ni Israel. Sino? Si Moises. Nalingkod ng Diyos. At si Aaron. So nagsalita sila against kay Moises at kay Aaron. Dahilan sa salita ng kamatayan na kailang narinig. Nakapagsalita, tuloy sila ng masama. Kasi pag ang pinakikinggan ng tao ay salita ng kamatayan, yun rin. Kung hindi siya magiging maingat, siya rin ay magsasalita ng kamatayan. Kaya nahawaan sila. At inupasala ng lahat ng anak ni Israel, si Moises at si Aaron. At sinabi sa kanila ng buong kapisanan. Tingnan nyo nangamatay na sana tayo sa lapain ng Ehipto. O kaya'y nangamatay na sana tayo sa ilang na ito. Inote nyo, yun ang gusto nila. Yun ang lumabas sa kalambibig. Ito'y salita ng kamatayan. Kasi mamay makikita nyo. Isipin nyo, walang utang na loob sila. Napatagal ng panahon na alipin sila sa Egypt. Subalit so, sa pamagitan ng makapangyarihang kamay ng Diyos, isang kabilang lang, inilabas sila ng Diyos sa Egypt. Ano bang kalagayan nila sa Egypt? Naalipin sila roon. Minaltrato, pinahirapan. Kaya marami sa kanila ay nagkaroon ng diferensya, karamdaman. Pero sa habag at awa ng pang nililabas sila sa Egypt, silang lahat ay pinagaling sa kanilang sakit at karamdaman. Pero sa kabila noon, gusto nila bumalik sa Egypto. Anong Egypto? Sa ating ngayon, Egypto ng kasalanan. Ilang mga Kristiyano o tinatawag na Kristiyano ang bukang bibig pinagsisihan nila ang kanilang pagka-Kristiyan. Isipin mo, Sana hindi na lang ako naging Kristiyano. Kung bakit ako ay naging Kristiyano, dumating ito sa buhay ko. Pinagsisihan nila ang pagiging Kristiyano. Kaya eh, tulad sila sa mga Israelita na nagsasalita ng kamatayan. Kasi itandaan natin, hindi naman ang buhay kristyano, silent night, holy night, all is come, all is bright. Si Jesus mismo nagsabi, in this world, you shall have tribulation. Sa mundong ito, makakaranas ka ng kapigatian, mga problema, mga kapisan, mga kalungkutan. Bahagi yan. Hanggat tayo narito sa mundo, Seven, wala na yan. Amen! Ngayon, bakit pinapayagan niya ng Diyos? Kasi para subukin tayo kung gaano tayo katapat sa Kanya. Kung tayo man natili at magpapatuloy sa paglilingkod sa Kanya. Kaya nga, kung may mga dumarating sa atin hindi magaganda, alamin mo, ano ba ang purpose ng Diyos? Bakit pinayagan niya ito na dumating sa buhay ko? Kasi may purpose. At pag alam mo na ang purpose, pagkakaroon ka ng right attitude na harapin yung dumarating sa buhay mo. Amen! Hindi yung kung ano-anong gagawin natin na kontra na sa Bible. Praise God. Kaya alamin mo, Maring kaya pinapayagan niya ng Diyos kasi para hubugin kanya, ayusin kanya, may tulad kanya sa larawan ni Jesus na ating Panginoon. Amen! Isa yan sa purpose. Kasi sa pagsubok diyan lumilitaw. Kasi tulad kasi inaalog, yung mga bagay nasa ilalim, pag inaalog lumilitaw. Yung mga bagay na sa buhay mo nakatago na hindi nakalulugod sa Diyos. Kaya may pagsubok, inaalog yung palulumitaw. At pag lumitaw, nais ng Diyos, maalis yan sa buhay mo. Amen! Yan ang dapat natin matutunan. Kasi kung hindi natin naalamin ang purpose, eh makapagsasalita tayo nga na hindi maganda. Makapagsasalita tayo ng kamatayan. Praise God. Verse 3. At bakit kaya tayo dinala ng Panginoon sa lupain ito upang tayo mabuwal sa tabak? Ang ating mga asawa at ang ating mga anak ay magiging mga huli. Huli. Magiging mga huli. Hindi ba magaling sa atin na tayo magbalik sa ihintong? Bumalik sa Egypto ng kahirapan, pagkaalipin, pagmamaltrato, sa Egypto ng kasalanan, sa Egypto ng bondage. Pagdating natin kakalimutan, wala tayo sa pang nasa kasalanan tayo. Nasa bondage tayo. Pero kinabagan niya tayo. Pinatawad niya tayo. Pinala niya tayo. Amen! Ay, pagpasalamat natin, mabuti sa Panginoon. Ngayon, verse 4. At nagsang-usapan sila. Tay maglagay ng isang kapitan at tay magbalik sa ihito. Tingnan niyo ang dinulot ng mga ng kamatayan sa bayan ng Diyos. Tingnan niyo ang ang nangyari sa kanila. Rebellion against God na naglabas sa kanila sa Egypt. Pero gusto nila bumalik roon. So, inote nyo kanina. Again, sa verse 2. Balikan natin ang verse 2 para tandaan natin. Nang matay na sana tayo sa lupain ng Egypto o kaya'y nang matay na sana tayo sa ilang na ito. Nang matay na sana tayo sa ilang na ito. Yan ang sinabi nila. Ngayon, anong sinabi ng Diyos? Numbers 14, verses 26 to 29. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi. 27. Hanggang kailan titisin ko ang masamang kapisa ng ito? Tingnan niyo. Bakit naging masama sila? Kasi dahil sa salita ng kamatayan, nag, naging masamang kapisanan sila. Lumabas sa kalambibig ang mga salita ng kamatayan. Naging masamang. Again, nalalaman ang puno sa pamagitan ng bunga. Ang bunga ay mga salita. Salita ng buhay o salita ng kamatayan. Hanggang kailan titisin ko ang masamang kapisanang ito na nag-upasala laban sa akin, nagrebelde laban sa Diyos, Aking narinig ang mga pag-upasala na maanak ni Israel na kanilang inupasala laban sa akin. Tingnan niyo ang verse 28. Eh. Sabihin mo sa kanila ako'y buhay, sabi ng pangtunay na kung paano sinalita ninyo sa aking pakinig ay gayon ang gagawin ko sa inyo. Sipin nyo. Pag nagsasalita tayo, may nakikinig number one ng Diyos. Napapakikinggan niya ng Diyos. Kaya ang sabi ng Diyos, tunay na kung paano sinalita ninyo sa aking pakinig ang gayon ay gagawin ko sa inyo. Ano ang sabi nila? Sana nangamatay na kami sa ilang. Yan ang bukhang bibig nila. kamatayan. Namatayan. Kaya nga sa verse 29, anong sabi ng Panginoon? Ang iyong mga bangkay ay mga bubuwal sa ilang. Yan ang lumabas sa kalang bibig, kayo nangyari sa kanila. Ang iyong mga bangkay ay mga bubuwal sa ilang na ito. Sabi nila, sana namatay na kami sa ilang na ito. Sinabi nila, yun ang nangyari sa kanila. What you say is what you get. Ang inyong mga bangkay ay mga bubuwal sa ilang na ito. At lahat ng na nabilang sa inyo, ayon sa inyong kabuuan ng bilang, mula sa dalawampung taong gulang na patanda na nag-upasala laban sa akin. 20 years above, mamamatay doon sa ilang. bunga ng salita ng kamatayan. Ano sabi sa Hebrews chapter 3 verses 16 to 19? Sapagkat sino-sino na pagkarinig ay namungkahi ngunit hindi bagayaong lahat na nagsialis sa Egypto sa pamagitan ni Moises? Yung nga kanina sa Numbers 13, 14 at iba pa. Dahil sila ng Diyos sa pamagitan paggamit kay Moises doon sa Egypt. Verse 16, oh 17. At sino-sino ang kinagalitan niyang apat na taon? Apat na pong taon. Ang totoo, dapat apat na araw sana, nandun na sila sa promised land. Inabot ng 40 years. Kasi dahil sa salita ng kamatayan. So anong lesson sa atin dito? Sana nakarating na tayo doon sa nais ng Panginoon na dapat nating kalagyan. Kaya hindi na pa nangyayari kasi ang na lumalabas sa ating bibig ay salita ng kamatayan. Sana nakarating na tayo sa ating divine destiny. Hindi pa tayo makakabot doon kasi lumalabas sa ating bibig. Salita ng kamatayan. Kaya si ng nagtagal. port days lang yun. Inabot ng forty Yes. At sino-sino kanagalitan niya na apat na pong Tingnan niya, hindi ba gayaong nagkasalat? Na ang kanila mga katawan, ay nangabuwal saan? Sa ilang. So yun ang nangyari sa kanila. Kasi sinabi nila. Yun ang pinahayag nila. Yun ang sinalita nila. At yun ang ganap sa kanila. Verse 18. At sa kanino, at sa kani-kanino, inisinumpa niya, hindi makakapasok sa kanyang kapahingahan, kundi yaong mga nagsisuhay. Ang nagsisuhay. Ano man sinasabi ng suway? Salita ng kamatayan. Then, verse 19. At nakikita natin na sila hindi nakapasok dahil sa kawalan ng pananampalataya. Pakinggan nyo ito. Ang pagsasalita ng kamatayan ay pagsasalita ng unbelief. Pagsasalita ng kawalan ng pananampalataya. Dumako tayo sa dalawang tiktik. -tik. Kasi ito, ang dalawang tiktik, ano ang sinabi nila? Ano ang mga salita na lumabas sa kalang bibig? Numbers 13, verse 30. Tingnan nyo. Numbers 13, verse 30. Ah, pinatahimik ni Caleb. Kasi, galit na galit na ang bayan ng Diyos. Gagalit kay Moises, kay Aaron, ang ginawa ni Caleb, tumayo siya at pinatahimik ang bayan sarapan ni Moises at sinabi, ating aakyatin paminsan at ating ariin sapagat kaya nating lupigin salita ng buhay. Mga salita ng buhay. Ating ariin sapagkat kaya nating lupigin. Di ba ang sabi sa atin? I can do all things through Christ which strengtheneth me. I can. I can do through Jesus Christ. Sa Numbers 14, verses 7 to 9. At sinalita nila, sa buong kapisanan. ng mga anak ni Israel na sinasabi, ang lupain na aming dinadaanan upang tiktikan ay isang lupain, napakainam na lupain. <laughs> Sabi ni Joshua at ni Kalib verse 8, kung kalulugdan tayo ng Panginoon at ay dadaling at niya tayo sa lupain niyaon at ibibigay niya sa atin na yaoy lupain binubukala ng katas at tulo. Diba ito ay salita ng buhay. Magagandang sinasabi. Words of encouragement. Verse 9. Huwag lamang kayong maghimagsik, magrebelde laban sa Panginoon. Kasi sila ay nasa kalagayang pagrebelde sa Diyos. Naapektuhan sila ng salita ng kamatayan na kalina pakinggan. Huwag lamang kayo maging magsiklaban sa Panginoon ni matakot. Tira nyo, dito pinakita nangyari sa pakikinig ng salita ng kamatayan, rebellion, fear, discouragement. Sapagat sila'y tinapay sa atin. Tingnan nyo. Ang sampu ang sabi, tayo yung mga balang lamang sa kalang harapan. Pero ito, dalawa, tinapay lang sila sa atin. Ano ginagawa sa tinapay? Kinakain. Ang pagkain, madali lang. Amen! <laughs> oh, lalo na pa may kape kay sausa mo lang sa kape. Sabi nga ng mga Amerikano, mga Pilipin, malinis kumain. Bakit maliis kumain? Ultimo tinapay, sinasaw-saw sa kapi para maliis sa <laughs> kapi. Praise God. Wag lamang kayo magibagsiklaban sa Panginoon. Ni matakot sa bayan ng lupay niya on, sapagat sila'y tinapay sa atin. Kaya kung ikay may kinakaharap na problema, dapat hindi mo sabi, ay napaka, Laki ng problema ko. Hirap na hirap ako sa problema ng ito. Dapat kahit gaano kalaki, sabihin mo lang, problema ng ay tinapay lang. Amen! Tinapay lang ito! Yan ang pagsasalita ng buhay. Mga pagsubok na naranasan mo, gaano man katindi niyan, sasabihin, ay tinapay lang ito. Tinapay lang. Bakit? Ang sabi sa Bible, sa pananaw ng kalangitan tungkol sa mga pagsubok, sabi sa Bible, panandalian lang. Hindi naman sa lahat ng panahon may pagsubok. Hindi naman sa lahat ng panahon may bagyo. Di ba? Dumadaan bagyo. Then, pag dumana, tapos na. Pero anong gawain ng kaway? Ipakita sa... Pa, ang gawain ng kaway, tingnan natin yung storms of life na nangyayari sa buhay natin na para bang napakatagal. <laughs> Samantala sa pananaw ng kalingitan, sandaling panahon. Kaya anumang naranasan nyo ngayon na hindi magaganda, yan ay sandaling panahon. Amen! Sandali lang yan! Kaya ang sabi sa Bible, weeping may we endure in the night, but joy comes in the morning. Praise God. So sabi rito, wag lamang kayo mag magsiklaban sa Panginoon ni matakot sa bayan ng lupay ngayon sapagat sila'y tinapay sa atin. Ang kanyang kalinga ay inalayo sa kanila. So ang kalinga sa kanila. At ang Panginoon ay sumasa atin. Huwag kayong matakot sa kanila. Salita ng buhay. Ngayon, yung 20 pataas, hindi sila nakapasok sa promised land dahil sa pagsasalita ng kamatayan. Si Caleb at Joshua at 18 below ang pinapasok ng Diyos sa Promised Land. Ang spiritual promised land is heaven. Yan ang spiritual promised land. Heaven. Si Caleb at si Joshua ang nakapasok kasi ang mga sinabi nila ay salita ng buhay na salita sa pananampalataya kaya natin. Kaya natin. Kaya natin. Amen! Kasi yan ay faith. Pananampalataya. Ang salita ng buhay, salita ng pananalig, pananampalataya, patitiwala sa Diyos. Praise God. So balikan natin ang ating text. Sa so, Proverbs 18 verses 20 to 21. ang tiyan ng tao ay mabubusog ng bunga ng kanyang bibig. Ang tiyan ng tao ay mabubusog ng bunga ng kanyang bibig. Anong bunga ng kanyang bibig? Buhay at kamatayan. Sa bunga ng kanyang mga labi ay masyansya buhay at kamatayan. Verse 21. Kamatayan at buhay ay nasa kapangyarihan ng dila at ang nagsisiibig sa kanya ay magsisikai ng kanyang bunga. Kakainin mo mabuting bunga, buhay. Kakainin mo masamang bunga, kamatayan. Kung lumalabas sa bibig mo ay mga salita ng kamatayan. Gusto mo ng kagalingan. Pero ang lumalabas sa bibig mo, sakit at karamdaman. Gusto mo ng kalayaan, pero ang lumalabas sa bibig mo, ay puro pagkaalipin. Gusto mo ng pagtatagumpay, ang lumalabas sa bibig mo, puro pagkatalo. Gusto mo ng kasaganaan, pero ang lumalabas sa bibig mo, kahirapan. Gusto mo ng kapayapaan, pero lumalabas sa bibig mo, kalituhan at kaguluhan. Gusto mo ng kasiyahan, pero ang lumalabas sa bibig mo, kalungkutan, kahapisan. Paano nga mangyayari yan? Kung gusto mo ng buhay, kung gusto mo ng kagalingan, is speak life. Kung gusto mo nang himala, speak life. Kung gusto mo ng kalayaan, speak life. Kung gusto mo ng kasaganaan, speak life. Kung gusto mo ng himala, speak life. Kung gusto mo ng pagpapala, speak life. Amen! Speak life. Kaya ang message, don't speak death. To speak life. Ang Diyos ang ating pinakalimbawa sa Genesis pa lang. Ano kalagayan ng mundo yung napaka, napara, nasa pagkasira, pagkawasak, walang laman, walang anyo, walang kagandaan. Nasa kadiliman. So hindi maganda. Pero ang ano sinilita ng Diyos? Buhay. God said, Let there be light. Kaya nga, na ang mundo na nasa pagkawas, sa pagkasira, nabuo ulit at naging maayos, naging maganda, nagkaroon ulit ng laman. Kasi ang pinahayag ng Diyos at sinabi ng Diyos ay, buhay! Kaya nga mga kapatid, kay Kristo, matuto tayo. Ano man ating maranasan, wag tayo magsasalita ng kamatayan, kundi magsalita tayo ng buhay. Sa katotohanan, ang mga nangyayari sa buhay ng mga Kristiyano ay bunga ng sinabi nila. Kaya alamin nyo, bakit ito nangyayari sa akin? Siguro kaya nangyayari yan sa iyo kasi dahil sa sinabi mo. Yung kasi ang bukang bibig mo. Yun kasi ang lumalabas sa bibig mo. Kaya yun ang nangyayari sa iyo. Kaya matutunan ta natin, mga kapatid, kay Kristo. Halimbawa, wala kang trabaho. Nawalan ka ng trabaho. Hindi mo ikokompes. Hindi mo sasabihin ang salitang kamatayan. Sabi, wala na akong pag-asa. Hindi na akong magkakaroon ng anak buhay. Hindi na akong magkakaroon ng trabaho. Ang sasabihin mo ay ito. Nawala akong trabaho. Bibigyan ako ng Diyos ang panibahang trabaho. Masigit kaysa nawala sa akin. Amen! Speak life! Speak life! Nawalan ka ng business. Pagka magsasabi, hindi hey, na ka magkakaroon ng negosyo. Ganito na lang ang buhay ko. Salita ka ng buhay. Oh, nawala ko ng negosyo. Babalik ng Diyos ang negosyo, higit pa sa nawala sa buhay ko. Amen! Speak life! Speak life! Kasi ang sinasabi natin, ang lumalabas sa bibig natin, ay nagpapayag, yan ang gusto natin na mangyari. Yan ang gusto natin na maganap sa buhay natin. Kung gusto mong magganap sa buhay natin, ay maganda. Speak life. Pero kung gusto mo mangyari sa buhay mo, hindi maganda. Speak that. Pero sa akin, ang sasabihin ko ay buhay. Amen! Speak life! Kayo mga nanood ng live streaming, mahal na mahal kayo ng Panginoon. Ang kalooban niya sa inyo, lalo na kayo na ngayon lang nakapanood ng Facebook live na ito. Nais niya na makapiling niya kayo doon sa heaven. At ang kailangan niyo ay si Jesus Christ. Siya labang daan patungo sa langit. So gawin niyong sumampalataya at tanggapin niyo si Jesus sa puso niyo. Bilang Panginoon at tagapagligtas. Kaysos lamang may katiyakan ang buhay ng tao. Nasa mabuhay o sa mamatay. Tayo sa Panginoon. So kung nais ninyo sumunod kayo sa panalang ito ng panalangin pagsisisi na ng palataya at pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Sabihin niyo, O Diyos, O Diyos, maawa ka sa akin, maawa ka sa akin, na isang makasalanan, isang makasalanan, patawarin mo po ako, patawarin mo, ugasan mo po, po, ako. po ako, ugasan mo po, na iyong makapangyarihang dugo, na iyong makapangyarihang dugo, ako'y sumasampalataya, ako sumasampalataya, na si Jesus ay namatay, na si Jesus ay namatay, dahil sa aking mga kasalanan, siya inilibig at sa ikatlong araw na buhay na maguli sa mga patay Panginoong Hesus umasok ka sa aking puso maghari ka sa aking buhay tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas maraming salamat sa iyo sa pangalan ni Hesus